And for the news abroad, violence and hate on social media has been a major concern in New Zealand after the deadly shooting in Christchurch last Friday that left 50 people dead. Elsie Marcos reports. Concerns are rising in New Zealand about the spread of violence and hate on social media after terrorist attacks 2 mosques last Friday afternoon and left 50 people dead and 50 others injured in Christchurch. New Zealand's Prime Minister Jacinda Ardern says that it's a global issue that needs to be confronted by political leaders worldwide. This is not just an issue for New Zealand. The fact that social media platforms have been used to spread violence, material that incites violence. All of us, I think, need to present a united front. Security intelligence agencies in New Zealand, Australia, Canada, the United States and Britain are looking at ways to combat the spread of hate speech and prosecute the offenders. And while Facebook says that it removed 1.5 million copies of the massacre video, many believe their response was too slow. I know children, high school children, that have seen the clip and are very, very affected and disturbed. And yeah, Facebook should have done something right at the very beginning when they could have. It's almost too late. The video of the massacre, which was live streamed on Facebook, has now been officially declared as objectionable by New Zealand's chief censor and means that anyone who shares it is liable to a fine of up to $10,000 or 14 years in jail. The corporate world isn't happy either. New Zealand's Westpac Bank has suspended advertising on social media in protest, and major internet providers like Spark and 2 Degrees have called for change. And speculation that Facebook founder Mark Zuckerberg might visit New Zealand to discuss the issue hasn't impressed the Prime Minister. One of the organizers of the student tribute event for the victims believes that the solution is really simple. I look out there is though a good level of people sharing love and peace, which is probably the right message on social media, you know, for everyone, not just our young people. But maybe that's what needs to come across a bit more, you know. Turning the bad to good. Elsie Marcos, UNTV News and Rescue, New Zealand. Devastating floods in Nebraska threatens to stretch into the southern United States. Chris De Leon reports. Emergency officials in southern United States kept a wary eye on the Missouri and Mississippi rivers as massive flooding that killed 4 people and caused more than $1 billion in estimated damages to homes, businesses and crops threatened to extend south. Flood waters resulting from a late winter storm last week and warming spring weather that melted snow quickly this week inundated a large swath of Midwestern farm states Missouri, Nebraska and Iowa along the Missouri, North America's longest river. States of emergency have been declared in all or parts of the 3 states. Officials warned the damage toll would rise as receding waters revealed more devastated roadways, bridges and homes. The National Weather Service expects warm weather in the north-central United States to continue into Thursday and Friday, triggering more accelerated snowmelt. Farmers have lost much of their harvested grain in Nebraska. Nebraska Governor Pete Ricketts shared videos of the flooding, showing an airfield inundated with water. One of the videos was filmed from a helicopter in which the governor and U.S. Vice President Mike Pence toured the area. Meanwhile, Missouri officials stacked sandbags along major waterways and closed highways near the rising Missouri River, and Governor Mike Parson urged residents to be careful near the river. Chris De Leon, UNTV News and Rescue, Chicago, USA. Flash floods caused extensive damage in a village in Indonesia. Meanwhile, the battle for the last Islamic State enclave edges towards its end. Details in this report. Recent disastrous floods in Indonesia's eastern province of Papua caught many people off guard and has caused extensive damage or even completely wiped out hundreds of properties. Flash floods and landslides hit the Jayapura district of Papua on March 16. According to the Indonesian government, more than 100 people have been killed in the disasters, while over 90 others remain missing. Nearly 160 people were injured. The disaster also damaged more than 300 houses in the province.
The operation to take Islamic State's last enclave in eastern Syria looked close to an end on Wednesday with no signs of clashes as US-backed fighters said they were combing the area for hidden jihadists. The Syrian Democratic Forces on Tuesday captured an encampment where the jihadists had been mounting a last defense of the tiny enclave, pushing die-hard fighters onto a sliver of land at the Euphrates riverside. There was no immediate update from the SDF on Wednesday on the fate of these remaining militants. Islamic State's defeat at Baghouz would end its territorial control over the third of Syria and Iraq it held in 2014 as it sought to carve out a huge caliphate in the region. A bright full moon rose on Wednesday night over Portugal's capital Lisbon, marking the third and final supermoon phenomenon of 2019. If skies are clear, the full moon appears up to 14% bigger and 30% brighter than usual. The moon's distance from Earth varies because it is an egg-shaped orbit around the planet. A supermoon occurs when the timing of a full moon overlaps with the point in the moon's 28-day orbit that is closest to Earth. The next supermoon is not set to rise until spring 2020, according to weather reports. In other news, Europe's first underwater restaurant opens in Norway. Nina Armilio has this story. More than 7,000 customers booked in to eat among the fish as Europe's first underwater restaurant opens in Norway. Situated on the southern tip of Norway, the restaurant looks like a large concrete tube, partly submerged in the North Sea. It is called Under, which also means wonder in Norwegian. It was designed by Norwegian architecture firm Snøhvit, which also created the Opera House in Oslo and the National September 11 Memorial Museum in New York. I think the fascination is just this movement from above water to underwater through the building when the big window actually exposes the underwater world, not like an aquarium, but the real thing. Entering Under initially feels like going into a sauna, as wooden planks cover its upper section. But an 8-meter flight of stairs leads down to a large dining area that sits about 40 guests, walled by a gigantic transparent window to the ocean. Snøhvit's founder, Kjetil Tredal Thorsen, said the construction can cope with very harsh weather and is shaped in such a way that it can withstand what he called the wave of the century. The biggest challenge, I think, from a structural point of view and from a technical point of view was to get the foundations right and actually manage to tie the building down, because the volume of this building wants it to float back up. The restaurant is laid out so there are minimal reflections in the glass wall, which fills the room with natural light during the day, filtered by the greenish color of the water. A full 18-course meal based on local ingredients and seafood can cost up to 3,000 crowns or $430 per person, including drinks. Under opens on Wednesday for friends and family of the owners, and the first paying guest will be able to visit from early April. There are only a handful of underwater restaurants around the world, mainly found in tropical waters like the Maldives in the Indian Ocean. Nina Armilio, UNTV, News and Rescue. Nagbigay ng tips ang Manila International Airport Authority sa mga pasaherong dadagsa sa mga paliparan ngayong long holiday. Lain ito na maiwasan ang abala at aberya sa kanilang biyahe sa loob at labas ng bansa. Ito ang balita ni John Nano. Handa ka na ba sa long holiday vacation? Naka-ready na ba ang mga pang-OOTD mo ngayong summer at skincare products na babaunin mo sa beach outing? Pero hindi lang ito ang dapat mong ihanda. Narito ang ilang tips ng Manila International Airport Authority sa mga magbabakasyon ngayong long holiday. Ayon kay MIAA General Manager Eddie Monreal, importanteng isaisip ng mga pasahero ang oras ng kanilang flight. Dapat nasa airport na 3 oras bago ang flight para may sapat na oras ang pagproseso sa mga pasahero, lalo na ang mga papuntang abroad. Isipin mo na lang, kumpleto ka nga ng gamit pero paano kung naiwan ka naman ng eroplano? Pinapayuhan rin ng mga pasahero na iwasang magpagala-gala sa airport at sa halip ay agad na magtungo sa boarding gate.
Pagkatapos po natin mag-check-in, dumiretso na po tayo sa boarding gate para magantay ng boarding announcement kung anong oras po ang ating lipad para hindi na po tayo hahanapin ng mga airlines na magkakaroon ng resulta na pagka-delay ng mga flights. Bukod dito, mahigpit ring ipinagbabawal sa mga pasahero ang pagdadala ng mga liquid items gaya ng pabango, lotion at alcohol na hihigit sa 100 ml. Kung may kapansanan o medical condition, mas makabubuti kung ipagbibigay alam agad dito sa airline companies upang agad na maasikaso anumang ekstrang pangangailangan. Huwag ring kalimutang i-check ang mga passport at dapat siguruhing valid pa ito sa loob ng 6 na buwan upang maiwasan ang aberya. Anything less than 6 months, baka hindi ho kayo pasakayin kasi pagdating ho sa inyong paruroonan, requirements ho yan ng mga immigration sa inyong destinasyon. Muli namang nanawagan ng kooperasyon sa mga pasahero ang pamunuan ng NAIA sa mahigpit na seguridad na ipinatutupad sa paliparan. ₱6, hindi nito layo na pahirapan ng mga pasahero, sa halip ay nais lamang nilang siguruhin ang ligtas at maayos na pagbiyahe ng ating mga kababayan. John Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Nakipagpulong si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kay Chinese Foreign Minister Wang sa Beijing kahapon. Sa naturang pulong, tiniyak ni Wang na bukas ang China na makipagtulungan upang mabuo ang isang Code of Conduct sa South China Sea. Ito ang balita ni Ray Pelayo. Nakipagpulong kay Chinese Foreign Minister Wang si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin sa Beijing kahapon. Ayon kay Wang, handa ang China na makipagtulungan sa Pilipinas pati sa ibang ASEAN member states upang mabuo ang Code of Conduct sa South China Sea sa loob ng 3 taon. Nais din ng China na matalakay ang Belt and Road Program nito. China will work together with the Philippines and other ASEAN countries to remain determined, exclude interference, and strive to finish negotiations on the COC by the end of 2021 and make it a real stabilizer for the South China Sea situation. Ayon kay Wang, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng China, Pilipinas at iba pang bansa sa rehiyon, bumubuti na ang sitwasyon sa South China Sea at patuloy na pinanalawak ang kooperasyon hinggil dito. Sa Abril, bubuksan ang ika-4 na pagpupulong ng China at Pilipinas o ang China-Philippine Bilateral Consultation Mechanism. Ayon naman kay Locsin, dadalo si Pangulong Rodrigo Duterte sa ikalawang Belt and Road Forum sa China sa susunod na buwan. Anya bukas ang Pilipinas na palakasin ang political trust nito sa China. Paigtingin ang bilateral cooperation, isulong ang joint maritime cooperation, pangalagaan ang peace and stability sa karagatan at payabugin pa ang Philippine-China relations. Between the Philippines and China, which have always been friends and never enemies, resisting attempts by the great powers in the previous century to use our proximity against each other rather than for each other's benefit. Early on, I am proud to say that I was part of an effort to bring our countries close together. Ray Pelayo, UNTV, News and Rescue. Kinasuhan ng crimes against humanity ng mga dating opisyal ng bansa si Chinese President Xi Jinping sa International Criminal Court o ICC. Inihain ang reklamo ni na dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales nitong March 15, 2 araw bago naging epektibo ang pagkalas ng bansa sa International Tribunal. Kaugnay ito ng panghaharas ng China sa mga Pilipinong mangingisda at sa tuloy-tuloy na pagtatayo ng China ng mga artipisyal na isla sa South China Sea na nakasisira sa kalikasan. Hindi lamang umano mga Pilipinong mangingisda ang apektado nito, kundi maging ang susunod na mga henerasyon dahil sa masamang epekto nito sa food at energy security ng mga bansang nakapaligid sa South China Sea. Ayon kina Del Rosario at Morales, bagamat hayag sa lahat ang mapanirang gawain ng China, hindi ito naparurusahan at ang ICC lamang ang maaaring makapagpapanagot sa China. Maayong hapon, narito na ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nalulugi na ang mga magsasaka sa 8 barangay sa San Ildefonso, Bulacan matapos salakayin ng mga daga ang kanilang pananim. Ito ang balita ni Jerry Galicia.
8 barangay sa bayan ng San Ildefonso, Bulacan ang nakaranas ng pamemesta ng mga daga sa kanilang mga pananim na palay. Ngayong mainit ang panahon, karaniwan daw lumalabas ang maraming mga daga kasabay ang pag-ani ng second crop. Ang mga naapektuhan ay barangay ng Maasim, Sapamputik, Nabaonggarlan, Kalawitan, Umpukan, Anyatam, Kalasag at Bubulong Munti. Ang magsasaka na si Mang Joselito Nieto, problemado kung paano makababawi sa nagastos sa pagtatanim. Basic hektarya, yung money ko 39 kaban. Gastos ko 35,000. Paano ko makakabawi no? Magbabayad ako 10,000 sa tagulan. Si Aling Aileen naman, kung dati ay umaani ng 100 kaban sa 1 hektar ng bukid, ngayon umabot lang ng halos 50 kaban ang kanyang inani dahil sa pamemeste ng daga. Sobrang dami ng daga. Hindi namin makontrol dun sa naglalason kami. Ayon naman sa Municipal Agriculture Office, nagpala naman sila sa mga magsasaka na huwag na magtanim sa panahon ng mainit ang panahon dahil dito naglalabasan ang mga daga. Usually pagka dry season talagang dumadaing sila. Ginagawa naman ng mga farmer yung mga way para mapuksa yung daga. Kaya lang talagang ang dinadaing talaga nila kung bakit napakadami ng daga. Problemado din kinakaharap ng mga magsasaka nagtatanim ng second crop ang pagkatuyo ng mga ilog at sapa na pinagkukunan nila ng supply ng patubig sa mga sakahan. Hiling naman ng mga magsasaka na sana ay makarating sa pamalang nasyonal ang kanilang hinaing at makapagtayo ng mga solar irrigation sa kanilang lugar. Jerry Galicia, UNTV News and Rescue, Bulacan. Tumaas ang supply ng Zamboanga City Water District dahil sa nararanasang pag-ulan sa lugar dulot ng bagyong Chedeng. Bunsod nito, hindi muna magkakaroon ng water interruption sa lungsod ng ilang araw. Ito ang balita ni Dante Amento. Buen el efecto del mga-experienciao aguacero na ciudad de Zamboanga por causa con el tifón Chedeng. En conexión de este, ya subí el producción del agua del City Water District desde 62,000 metro cúbico cada día y alcanza 115,000 hasta 120,000 metro cúbico. Ya subí también a 74.16 metro desde 73.80 metro el agua na Pasunanca Diversion Dam este mga día pasado, cerca ya este na normal nivel de 74.20 metro. Por causa de este, asigun con el Water District, hindi yaman experiencia falta supply del agua na syudad, por eso no hay también water interruption na syudad. Maganda talaga ang naging result ng ulan. Hopefully, it can be sustained. Pero el consejo de la agencia con el mga consumidores mantipid siempre del agua. Y más que niya subir el supply del agua ay porsigue el plano cloud seeding operations na lugar especialmente si no hay aguacero na mga siguiente días. Mientras tanto, alegre también el mga residente con la noticia que hindi taman perde el agua por cuantos días. Igual de este, mga jóvenes na tumabentaha laba mientras manada pa el agua. Marami na po kaming tubig, noon po hindi kasi paminsan-minsan lang. Ginagrab namin yung opportunity na habang may tubig pa kasi kasalukuyan, yung bagyo kasi malaking tulong din sa amin sa... Dante Amento, UNTV, Noticias de Rescate, Ciudad de Zamboanga. Ini-inspeksyon ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang mahigit 300 establishmento sa General Luna, SIARGAO Island kung sumusunod ba ang mga ito sa nakasaad sa Ecological Solid Waste Management Act of 2002. Ito ang balita ni Raymond Octobre. Nasa ika-4 na nga adlaw karon ang ipahigayong inspeksyon sa Department of Environment and Natural Resources sa kapin 300 ka establishmento sa General Luna, SIARGAO Island sukad nga gilunsad ng Task Force SIARGAO niadtong Lunes. Katuyuan sa operasyon nga sutaon ang mga establishmento nga hangtod karon minglapas paghihapon sa Republic Act 9003 kun ang Ecological Solid Waste Management Act of 2002 o sa Clean Water Act. Sumala sa tigmamaba sa DENR pipila sa mga nakita nga paglapas sa mga lumulupyo kansa nga pagtukod og luna sa sulod sa 20-meter easement zone nga intended lamang nga agyahanan sa publiko. Ingon man, ang dili plaster nga sewerage system sa mga establishmento nga kung dili aksyonan, posibleng magdala og polusyon sa kadagatan. Atin kung ikukumpara natin sa sewerage system ng mga iba, lalo na dyan sa Luzon, sa Visayas, kung ikukumpara dito ay medyo bagsak ang
ranking dito. Matod pa ni Gallego o sa kining lakang sa buhatan, aron dili mapareho sa nahitabo sa Boracay ang Siargao Island nga giingong Asia's best island. Sa gipahigayong water quality testing sa DENR, pasado pa kuno ang kondisyon sa tubig sa dagat ug walay dapat nga ikabalaka ang mga turista. Saysay pa sa buhatan, pagkahuman sa duha ka semana nga inspeksyon sa General Luna, diha pa mahibalaan ang sunod nga lakang sa ahensya aron imantinar ang kahinlo sa isla. Raymond Oktubre, UNTV News and Rescue, Siargao Island. At yan ang ating mga balitang Promdi. Ako si Debre Veral. Maayong hapon. Nasa Dubai na si Asia Soul Supreme KZ Tandingan para sa kanyang Supreme Concert bukas. Masaya si KZ sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino doon. Ito ang balita ni Bebs Balmaceda. Sabik at masayang sinalubong ng mga Pilipino sa Dubai ang Asia Soul Supreme na si KZ Tandingan na dumating sa United Arab Emirates kagabi. Kasama ni KZ ang singer-songwriter na sina TJ Monterde, R&B Prince na si JR at Wish Cover Season 2 champion na si Rhea Basco. Nasa Dubai ngayon ang Dabawenyo singer para sa kanyang Supreme Concert na gaganapin sa Biyernes, March 22 sa Dubai World Trade Center Arena. Excited ang mga Pinoy fans na maaga pa lang ay naghintay sa airport. It's such an honor po and proud po kasi I will be watching the concert of my co-auditionist dati sa X Factor Philippines na si KZ Tandingan at saka si TJ Monterde. It's a privilege po para makita na nila na ang mga artista ng Filipino is the best. Hindi lang basta-basta, hindi pang international. And it's a blessing po na makita natin ulit sila at makasalubong. Proud ako kasi nandito si Casey ngayon, si Christine Tandingan. Lubos na nagpasalamat si KZ at mga kasama nito sa mainit na pagsalubong ng kanilang mga tagahanga. Super supportive niyo pong lahat. Mas lalo po kaming na-excite na mag-perform para sa inyong lahat. Maraming salamat po. Kita po namin hanggang sa Pilipinas lahat ng effort niyo para ma-promote yung show, para malaman ng mga kababayan natin na merong Supreme Concert sa 22. Thank you so much. Sa amin, first time namin mag-perform international dito sa labas ng Pilipinas. And ang bagong kanta yung ipa-perform namin for May mga bago kaming songs na sinama sa lineup just for Supreme Dubai lang. Yes. And syempre kakantayin din namin ni Kuya JR, yung mga originals. Super nakakatuwa po kasi first time ko pong magpa-perform with them. Grabe, super, hindi ko pa alam yung nararamdaman ko. Excited po kami mapanood si Rhea kasi Samantala, dumating na rin sa bansa si Kuya Daniel Razon, ang innovator ng Wish 1075. Iniimbitahan po namin kayo lalo na sa ating mga kababayan dito sa Dubai, yung mga malalapit lang, yung mga nandiyan sa Abu Dhabi. Come and join us sa darating po na concert ni KZ Tandingan dito, yung Supreme Concert ni KZ Tandingan, which is part ng ginagawa pong tour ng La Verdad Management para dun sa mga artists natin na mga Pilipino after nung ating 90s dito na concert. Ito naman po yung ating ngayon ay inaabangan this coming Friday dito po sa Dubai. Kaya magkita-kita po tayo. Isa si KZ sa mga artist na hinangaan maging sa iba't ibang bansa sa pamamagitan ng kanyang natatanging Wish-exclusive performance sa Wish Bus. Isa na rito ay ang pag-awit niya ng Two Less Lonely People in the World na umabot na ng halos 60 million views. Two less lonely people in the world and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. Ang Supreme Concert ni KZ sa Dubai ay handog ng La Verdad Events Management sa pakikipagtulungan ng Wish 1075. There's two less lonely people in the world and it's gonna be fine. Bebs Reyes Balmaceda, UNTV News and Rescue, Dubai.
Isang panibagong milestone ang naabot ng Wish 1075. Ngayong araw ay umabot na sa 5 million ang subscriber ng the #1 FM YouTube channel sa bansa. Ito ang balita ni Mirasol Abugadil. Breaking Boundaries. Ito ang tema ngayong taon ng nangungunang innovator sa music industry sa bansa, ang Wish 1075. Sa pagsisimula pa lamang ng 2019 ay pinatunayan na ito ng radio station. Kung noong una ay nagbibigay daan ang taunang Wish Music Awards o WMA sa mga local artists na may iba't ibang genre of music. Ngayong taon ay naging unifying platform naman ito para sa mga artist hindi lamang mula sa local music scene kundi maging sa international acts. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nanguna sa mga performer ng prestihiyosong awarding ceremony ang isang international singing sensation, ang Danish pop soul singer na si Lucas Graham. Siya ang nagpasikat ng awiting 7 Years. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Kasabay nito ay inilunsad naman ang ikalawang FM booth on wheels sa bansa, ang Wish Bus. I am happy to announce sa inyo pong lahat, mga wishers, na meron na po tayong second Wish Bus. Ito ang kasalukuyang umiikot sa iba't ibang lalawigan sa bansa upang maghatid ng kakaibang musical experience sa ating mga kababayan at mailapit sa kanila ang original Filipino music o OPM. Noong nakaraang buwan naman ay matagumpay na naidaos ang Grand Finals Night ng ikalawang season ng biggest online singing competition sa bansa, ang Wish Covery Season 2, The Singer and the Song. At ngayong araw, isa na namang panibagong milestone ang naabot ng istasyon. Pasado alas 11 kaninang tanghali ay na-hit ng YouTube account ng Wish 1075 ang 5 million subscriber mark nito. Halos 4 na buwan pa lamang ang lumilipas mula nang maabot naman ng istasyon ang 4 million subscriber mark sa pamosong online video sharing platform. Ang Wish 1075 ang nananatiling #1 FM YouTube channel sa bansa. Laman nito ang high-quality Wish-exclusive videos na kuha mula sa sikat na rolling music hub, ang Wish Bus. Hindi lamang performances ng OPM singers ang mapapakinggan dito, kundi maging Wish-exclusives ng foreign artists. Guaranteed I could blow your mind. And tonight I'm alive and no dollar sign. Guaranteed I could blow your mind. And sometimes when we touch, the honesty's too much. Nagpapasalamat naman ang innovator sa likod ng Wish 1075 na si Kuya Daniel Razon sa patuloy na sumusuporta sa istasyon at sinabing asahan pa ng mga wisher ang mas maraming inobasyon. Hopefully ay mas ma-increase pa natin itong taon na ito at mas maging mabilis pa din yung pagkadagdag ng ating mga views. We're looking forward na makapag-upload pa tayo ng mas marami pang mga interesting at mga magagandang mga wish-exclusives natin na sinusundan ng ating mga wishers. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 1.8 billion accumulated views and counting ang mga Wish-exclusive videos sa Wish 1075 YouTube account. Whispering Wish. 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 Wish 1075. Mirasol Abugadil, UNTV, News and Rescue. Bumida ang mga pony boys ng La Trinidad Benguet sa isinagawang karera ng mga kabayo doon. Suot na mga ito ang kanilang mga katutubong damit bilang bahagi ng month-long celebration ng Strawberry Festival. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Higit 30 pony boys ang nakibahagi sa sinagawang 2 araw na Dumba de Caballo sa La Trinidad, Benguet bilang bahagi ng month-long celebration ng Strawberry Festival. Ang Dumba de Caballo ay katutubong salitang Ibaloy nang ibig sabihin ay karera ng kabayo. Higit sa perang premyo, mas mahalaga para sa mga kabalyero ang makasalamuha ang kapwa nila pony boys na mahilig sa karera. Gaya ni Billy, pinaghandaan niyang naturang karera kaya ikinondisyon ng kanyang alagang kabayo na si Kiram. May mga ginamit kaming vitamins, tsaka trainin rin namin yung mga kabayo. Yung mga exercise, pinapatakbo namin sila araw-araw para makondisyon yung mga katawan nila. Liban sa mga kabayo ay mas agaw pansin ang outfit ng mga pony boys habang nakikipagkarera. Dahil sa halip na magmukhang mga cowboy ang karamihan, ay bahag o katutubong damit ang kanilang suot. Gusto naming ipaalam sa buong Pilipinas na may mga cowboy dito sa Benguet, lalo na dito sa La Trinidad. Kasi noon, dinadayo ng mga Amerikano ito. Ngayon sila ang nag-introduce ng mga kabayo, natuto ang mga kababayan namin. Kaya halos lahat kung naka-cowboy shoes, naka-cowboyhan. May mga pony girls din na nakipagkarera. May mga games din kung saan tampok ang mga pony girl na nakipagkarera. Naglalaro ng trip to Jerusalem, sakay ng kabayo at iba pa. Sa March 23 naman ay ang pinakaabangang Drum and Lyre Street Dancing Competition, float parade at ang binagmamalaki ng bayan na replika ng 2004 biggest strawberry cake na nanalo sa Guinness Book of Records. Matitikman ito ng mga residente at mga turista na dadayo sa naturang festival. Grace Doctolero, UNTV News and Rescue, La Trinidad, Benguet. Bahagyang umangat ang Pilipinas sa World Happiness Ranking ng United Nations matapos maitala bilang pang-69 na pinakamasayang bansa sa mundo mula sa pang-71 noong nakaraang taon. Ang Pilipinas din na ang pangatlo sa pinakamasayang bansa sa ASEAN region, kasunod ng Singapore at Thailand. Ang Finland naman ang lumitaw na pinakamasayang bansa sa mundo mula sa 156 na bansang kasama sa survey ng UN. Ginawa ang ranking batay sa Gross Domestic Product o GDP per capita ng mga bansa, social support, life expectancy, kalayaan, generosity at kawalan ng korupsyon. At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala na ang aming nakita at narinig, ang aming ibinabalita. Magandang gabi po.